ko naman para bawiin sa kanya yan, ma'am, kasi alam ko naman na inaalagaan niya ng maayos. Kumpleto, buo at sama-sama. Isang hiling na kahit sinong pamilya ay nanaisin. Ngunit iba ang kwento ni Maricar Afundar, isang ina na labis ang pangungulila sa kanyang mga anak. Sa loob daw kasi ng 8 taon, bit-bit umano niya ang mabigat na pasanin bilang ina, ito ay ang mawalay sa kanyang 2 anak. Pero bakit nga ba humantong sa ganitong sitwasyon si Maricar? Ayon sa kanyang panayam sa aming programa, Kasi bali nung naghiwalay po kami, ma'am, sinubukan ko naman pong bisitahin yung anak ko, ma'am, kasi siyempre kahit pa paano, ma'am, anak ko pa rin po yan. Nung umuwi po kami dyan, dala ko yung bunso, ayaw po nila sa akin palapitin yung mga bata. Kaya kausapin, iyakapin, ayaw po nung ama, ayaw daw po kasi nung papa nila at magagalit daw po. at sa labis na pangungulila ni Maricar sa kanyang 2 anak na nasa poder ngayon ng dati niyang kinakasama, nais niyang umuwi ng Bicol upang makapiling at mahagkan muli ang mga ito. At ang kanyang panalangin sa Diyos ay matuldukan na ang hindi pagkakaintindihan sa kanilang pamilya. Si Maricar Afundar, lumapit po ako sa Bicol Tabang Ora mismo para po makausap ang aking dating kinakasama para po sa custody ng aming mga anak. Ngayon, ganito na lang. At ang kanyang panawagan na makauwi muli sa Bicol ay ora mismong inaksyonan ng programa. At nito lamang Oktubre, nakatakda ang pag-uwi ni Maricar kasama ang kanyang bunsong anak. Sa kabilang banda, nakipag-ugnayan ng aming team sa kanyang pamilya sa Sorsogon. Andito tayo ngayon sa Purok 2 sa Barangay Dangkalan, Bulusan, Sorsogon upang sunduin ang pamilya ni Ma'am Maricar Afundar. Dahil sa halos 8 taon na hindi sila nagkikita-kita, ngayong araw, nakatakda ang muli nilang pagsasama-sama. Hello, ikaw yung kausap ko na anak ni Ma'am Maricar. Okay. Saan yung bahay nyo? Ano pangalan mo? Ano? Lola Jean. Sige, samahan mo ko punta sa inyo. Ano nga pangalan mo? At dito namin nakilala ang 2 anak ni Ilang Maricar taon ka na? na si J. Mark, 11 taong gulang, at si Mary Jane na 13 taong gulang. Sa pakikipag-usap namin sa mga anak ni Maricar, aming napag-alaman na simula nang magkamuwang ang pangalawang anak nito na si J. Mark, ni hindi man lang niya nasilayan ang kanyang kapatid. Ilang taon mo nang hindi nakakasama ang mama mo? Siguro 7 or 8 years. Yung nakita? Hindi ko pa nakikita. Ay, hindi mo pa siya nakikita ever? Malayo rin ang loob ng panganay na si Mary Jane sa kanyang ina. Si mama mo, narinis mo naman si mama mo. Medyo lang. Bakit parang ang layo ng loob niyo kay mama mo? Hindi naman kasi kami nang inalagaan dati. Hindi maiwasan na malayo ang loob ng kanyang mga anak dahil umano sa mga importanteng okasyon ng mga bata, hindi nasisilayan ang presensya ng kanilang ina. Ano to, graduation pic niyo? Ba't wala dito yung nanay mo? Sa mahigit 8 taong pagkakawalay, ano kaya ang kahantungan ng muling pagkikita-kita? Mula sa General Trias, Cavite, 12 oras din ang itinagal ng biyahe ni Maricar. At sa mga oras na yon, lingid sa kanyang kaalaman,
kasama at naghihintay na sa loob ng sasakyan ang kanyang kaanak. Anak niyo, Mama Ricar? Okay, sige, sige. Hi! Grabe yung biyahe niyo, ah. Ganito kasi ang ilabil, ma'am. Ha? Ba't ilabil ang pinok ko? Oo. Yun na nga yung binigay niya sa akin na pamasahe. Ngayon ang sabi ng panganay ko, sabi ko, hindi ko kayo may papasyal kasi ayaw ni Papa mo pumayag. Kamusta ba yung biyahe niyo pa Cavite? Ma'am, grabe hassle, ma'am. Sobrang traffic. Sige, doon muna tayo sa sakyan. Pakiramdam niyo, nakita niyo na yung pamilya niyo, 3, yung anak niyo. Masaya, ma'am, kasi sa 8 years na ngayon ulit sila nakita. Masakit sa ina na, ang tagal, bakit sila nakita, ma'am? Bakas sa mukha ni Maricar ang labis na pagmamahal sa kanyang anak. Ngunit ramdam din na may pagitan sa bawat isa. Bunga ng 8 taong pagkakawalay nila. Pakiramdam na. Masakit, ma'am, kasi alam ko naman na may sama sila ng loob sa akin, ma'am, kasi hindi ko talaga kaya man na yung time na gustuhin ko man sila puntahan, ma'am, di ko kaya, ma'am, kasi sabay-sabay na yung problema ko, ma'am. At sa pagbalik ni Maricar sa kanilang probinsya, agad namin silang dinala sa opisina ng Municipal Social Welfare and Development ng Bulusan, Sorsogon upang masinsina na makapag-usap. Sa pangunguna ni Ruth Marie Fortesa, officer in charge ng MSWD Sorsogon, ora mismong nagkaroon ng pribadong pag-uusap ang pamilya ni Maricar. At ilang minuto rin ang tinagal ng kanilang pag-uusap. Inilahad sa amin ng tagapagsalita ang napagkasunduan ng dalawa para sa ikabubuti ng kanilang mga anak. Ang naging kasunduan po is iiwanan itong bunso and then magkakaroon sila ng, maggagawa kami ng agreement between them and then pag naiwan na itong bunso, magpa-provide din naman yung mother. Tutulong siya doon sa support para doon sa mga bata considering na 3 na sila. Eh, mangyayari niyan, ma'am, 3 yung bata dun dito sa poder na, sa kustodiya na ng tatay Ng na. tatay. Opo. Eh, paano yun? 3 na. Eh, si tatay knowing na farmer siya. Opo. Ito man si nanay. Ano po yung maging sistema Ang nila? magiging sistema po is ano siya ng support, child support. Sino po? Once ito pong nanay, magpapadala siya. Trabaho. On our part naman, sa MSWDO, imo-monitor namin na kumbaga ko yung napag-usapan ay talagang magiging mai-implement and then makita rin namin talaga yung sitwasyon ng mga bata. Open communication, inano namin sa kanila kasi dapat maramdaman ng mga bata na kahit hiwalay na sila, buo pa din ang family. Nabanggit po ba nila regarding po dito sa mag-asawa? I-set aside po muna natin yung bata. Silang Apo. mag-asawa. May plano po ba silang magkabalikan? Ano po ba yung nasabi nila? Wala naman po silang nabanggit. Ang importante nilang sa kanila is yung kanilang mga anak. Okay. Apo, as to their own love life, kumbaga parang wala na silang hindi na, wala na, parang may closure na talaga sila. Samantala, masaya si Jose sa napagkasunduan dahil sa wakas ay magkakasama na umano sila ng mga bata. May ipapangako ko nyo naman po na maaalagaan nyo itong 3 bata sa ilalim po ng kustodiya ninyo. Oo, ito naman, kakayanin mo. Pero, sige na eh. Tuwang-tuwa nga yung mga kapatid mo. Sama-sama daw sila. Sa ikalawang pagkakataon, pansamantalang mabawalay si Maricar sa kanyang mga anak. Dahil na rin sa hirap ng buhay, kaya napilitan si Maricar na magtrabaho upang makasustento sa mga bata, lalo na't 3 na ito ngayon sa puter ng dati niyang mister. Papangako ko lang na pagbalik ko ng Manila, promise ko sa kanila na magtatrabaho ako para sa kanila, ma'am. Kaya sabi ko lakas loob na kahit masakit mawalay sa akin ay 9 years kong inalagaan, ma'am.
ikukusa ko na lang po i-surrender sa tatay. Kesa naman nasa trabaho ako, paalagaan ko sa ibang tao, tapos di naman din inaayos. The setup namin. So, may papangako nyo naman na mabibigyan nyo siya na itong 3 bata? Opo, ma'am. Kasi wala na rin naman akong pagkakagastusan na ano, ma'am, maliban sa akin, sa sarili ko, ma'am. Sisikapin ko po, ma'am, na December, ma'am, na makakabanding ko sila December. Kahit mga 2 days, ma'am, sisikapin ko makaway para lang ano sila. Maya-maya pagkatapos ng meeting, kain tayo. Masaya po, ma'am. Sobrang saya po kasi napagsama-sama ko na yung 3 magkakapatid na hindi na sila maghiwalay. Sa 8 years na napaghiwalay namin, ma'am, minsan may communication, minsan wala. Pero akala siguro, ma'am, ng iba na makasarili ako nanay kasi hindi ko nga po nakakasama or nakakausap mga anak ko. Pero deep inside nun, ma'am, napakasakit, ma'am, sa 8 years na hindi ko nakakausap. Madalang or higit pa na hindi ko makausap mga anak ko. Parang ko na, ano kaya yung lagay ng mga anak ko, kamusta kaya doon. Ako po ay nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List at kay Kong Saldi ko po na tinulungan po ako makauwi para makasama ko po mga anak ko at makabanding ko po, lalong-lalo na po masettle ko po ang asawa ko na payagan akong mabisita sila pag uuwi ako dito. Maraming salamat po talaga. Thank you po sa inyong lahat. Sa maikling panahon, muling nasilayan ni Maricar ang kanyang pamilya na kumpleto at puno ng saya. Dahil walang sino mang magulang ang nanaisin na mawalay sa kanyang mga anak. Hindi nasusukat sa tagal o distansya ang pagmahal ng isang ina. Dahil mawalay man ng 8 taon, ang puso ng isang ina ay laging uuwi sa kanyang mga anak.